Nagbabalik po ang ugnayan sa Bicol Monday edition ng Philippine Information Agency at ang programang ito ay base pa rin sa Philippine Development Plan at Agenda ng pamahalang pambansa sa pangasiwa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na isinusulong naman ang pangkalatang kaunlaran kung saan nararapat na lamang na lahat tayong mga Pilipino ay nakikinabang at nabibiyayaan ng tinatamasa nating pag-unlad at pagtaas ng antas ng pamumuhay sa angmang bahagi ng Pilipinas at sa angmang sulok ng mundo. Okay, sa puntong ito, sa dakong ito ng ating programa, ay muli nating matutunghayan ang Bicol COVID-19 Updates Ulat. Kasama natin dyan ang Department of Health, Center for Health and Development, Bicol. Okay, atin pong makasama sa segment na ito si Sir Edwin Lumbo, ang Development Management Officer ng Health Facility Development Unit at kanya pong ilalahad sa atin ang Healthcare Utilization Rate Update. Samantalang sa COVID-19 update naman, mga kasama natin, pati na rin sa ating talakayan mamaya, si Sir Ken Nuida, Nurse 5 naman ng RESO ng DOH CHD5. Okay? Unahin na natin po si Sir Edwin Lumbo para sa update ng healthcare utilization rate. Magandang umaga muna and maligayang araw ng mga puso sa inyo dyan sa Department of Health. Sorry. Okay, Sir Edwin, magandang umaga po and welcome muli sa Ugnayan sa Bicol. Good morning po Sir Marlon at sa lahat pong nakikinig at nanonood po ng ating programa. Happy Hearts Day po sa lahat. At ito po ang ating Healthcare Utilization Rate Report as of February 13, 2022. Sa kabuuan po, ang ating rehiyon, mga ospital sa ating rehiyon ay nakapaglaan ng 1,239 beds for COVID at meron lamang pong nagamit or nagkaroon ng admission na 197 or meron pong 15.9% sa kabuuan na utilization rate ng ating mahigaan. So meron pong natitirang vacant beds na 1,042 beds. Ano po? Ang ating isolation beds ay nasa low risk level with 15.5% utilization rate. Ang ating COVID ward beds ay nasa 14.3%. Ang ICU beds at mechanical ventilators din po ay pawang nasa low risk level. Dumako naman po tayo sa mga COVID referral hospitals, ang ating mga DOH hospitals. For Bicol Medical Center po, sila po ay nakapaglaan ng 228 beds per COVID. Meron pong nagamit na 48 at meron pong 21.1% overall utilization rate ng ating mga higaan. Meron pong 180 vacant beds sa Bicol Medical Center. For their isolation, COVID ward beds at ICU beds, maging ang mechanical ventilators po ay pawang nasa low risk level. For Bicol Region, General Hospital and Geriatric Medical Center, formerly known as Bicol Sanitarium, overall po meron silang inilaan na 63 beds per COVID, 29 ang nagamit at ito po ay 46% utilization rate and still ay nasa low risk ang level. Ano po? Meron pong vacant na 34 beds. Ang kanilang isolation beds, COVID ward beds ay pawang nasa low risk level, ngunit ang kanila pong ICU beds ay puno with 100% utilization rate. Wala naman po naitalang paggamit sa kanilang mechanical ventilators. For Bicol Region Training and Teaching Hospital naman po, meron silang inallocate na 75 beds per COVID. 18 po ang nagamit or 24% utilization rate. Wala naman po silang inilaan para sa kanilang isolation beds at ang kanilang COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators ay pawang nasa low risk level. Dumako naman po tayo sa ating mga probinsya excluding ang mga key component cities at ang ating COVID referral hospitals. For Albay po,
Meron silang inilaang 22 ngunit wala pong nagamit at ito po ay katumbas ng 0% utilization rate. Okay, for Camarines Norte naman po, meron silang inilaan na 165 beds for COVID, 16 ang nagamit with 9.7% utilization rate. Ang kanilang isolation at COVID ward beds ay pawang nasa low risk level habang walang naitalang paggamit sa kanilang ICU at mechanical ventilators. For Camarines Sur, excluding the cities and DOH hospitals, meron po silang 21 allocation at 0 po ang kanilang nagamit with 0% utilization rate. For Catanduanes, meron naman po silang inilaan na 74 beds for COVID, 12 ang nagamit with 16.2% utilization rate. Meron pong available and vacant na 62 beds. Ang kanilang isolation at COVID ward beds ay pawang nasa low risk level habang walang naiulat na paggamit ng kanilang ICU at mechanical ventilators. For Masbate, meron po silang 8 na inilaan para sa kanilang COVID patients, ngunit wala pong nagamit with 0% utilization rate. For Sorsogon naman po, meron silang 71 beds allocated for COVID, 4 ang nagamit with 5.6% utilization rate. Ang kanilang isolation at COVID ward beds ay pawang nasa low risk level, ngunit wala silang inilaan na ICU at mechanical ventilators for our COVID patients. Dumako naman po tayo sa ating mga key component cities. For Legazpi City, excluding the Bicol Region Training and Teaching Hospital, meron silang inilaan na 89 beds per COVID, 16 ang nagamit with 18% utilization rate. Ang kanilang isolation beds, COVID ward beds ay pawang nasa low risk level at wala naman pong naiulat na paggamit ng ICU at mechanical ventilators. For Ligao City, out of their 42 dedicated beds, 2 lamang nagamit with 4.8% utilization rate at wala po silang inilaan na COVID ward beds, ICU at mechanical ventilators. For Tabaco City, 45 po ang kanilang inilaan, 4 ang nagamit with 8.9% utilization rate. Ang kanilang isolation beds ay nasa low risk level, walang naitalang paggamit sa COVID ward beds, at wala naman po silang inilaan para sa ICU at mechanical ventilators. For Irigas City, out of their 61 allocated beds for COVID, 3 ang nagamit with 4.9% utilization rate. Ang kanila pong isolation at COVID ward beds ay pawang nasa low risk level at wala pong inilaan na ICU at mechanical ventilators. For Naga City, excluding the Bicol Medical Center, meron po silang 113 allocated beds for COVID, 6 ang nagamit with 5.3% utilization rate na nasa low risk level. Ang kanilang isolation at COVID ward beds ay pawang nasa low risk level, habang ang ICU at mechanical ventilators po ay walang naiulat na nagamit. For Masbate City, meron po silang 36 beds allocated for COVID, 4 ang nagamit with 11.1% utilization rate. Ang kanilang isolation at ICU beds ay nasa low risk level habang walang naiulat na paggamit sa kanilang COVID ward beds at mechanical ventilators. Lastly, for Sorsogon City, they allocated 126 beds for COVID, 35 ang nagamit with 27.8%. Meron pong natitirang 91 vacant beds. Ang kanilang isolation beds at COVID ward beds ay nasa low risk level habang walang naiulat na paggamit sa kanilang ICU at mechanical ventilators. Yan lamang po, sir. Magandang umaga muli po. Maraming salamat, Sir Edwin. Ano, samantala, dumako naman tayo sa COVID-19 update. Alamin natin yan mula kay Sir Ken Nuida, Nurse 5 mula sa reso ng DOH. Sir Ken, magandang umaga po. Welcome sa Ugnayan sa Bicol and maligayang araw ng mga puso. Good morning, Sir Marlon, and happy Hearts Day po sa iyo and sa lahat Yes, ng mga tagapakinig at tagapanood natin dito sa Ulat sa Media. So sa araw po ng February 13 o kahapon 2022, tayo po ay nakapagtala ng siyam lang na kaso ng COVID-19 sa buong Kabikulan. Specifically po, etong siyam na ito ay mula sa province of Camarines Sur. So, tingnan po natin etong siyam na to kung saan sa Kamsur. Naga City ay may 4, Bula may 3, at tig-isa ang Calabanga at saka ang PD. Then the rest of the provinces, province ng Albay, Camarines Norte,
Catanduanes, Masbate, Sorsogon, or even mga nagpa-test outside of the Bicol region, no? Na nandito sa atin sa Bicol ay zero po. Wala pong nag-positive sa mga ah, individuals na iyon. So only Kamsur ang may siyam na mga bagong kaso ng COVID-19. And this totals to 58,668 na po ang kabuang bilang ng mga nagka-COVID-19 sa ating rehiyon. Simula po ito nang tayo ay nakapagtala noong March 2020 onwards. So pag-usapan naman ho natin, Sir Marlon, ano, yung mga naiulat na mga recovered cases din as of yesterday. And still waiting pa rin po tayo sa mga pag-update within the week, simula po mamaya ng ating mga surveillance officers from the provinces. So only 8 were added as recovered cases kahapon. At ang 8 na yan ay naibigay alam sa amin ng province of Catanduanes na may 2 at ang Sorsogon may 6 din na naibigay sa amin na report yesterday. So medyo mahaba-haba pa po yung hahabulin natin na reported case ng recoveries. We take this opportunity po na tinatawagan namin ng pansin yung mga provincial epidemiology surveillance unit, kabilang din po yung cities na ibigay alam na po sa amin nang sa ganun makahabol po tayo doon sa recovered cases na mula sa sakit na COVID-19, knowing na shortened naman na ang quarantine period or isolation period ng mga cases natin. So, pag-usapan naman din ho natin, Sir Marlon, ano po, yung mga death cases sa COVID-19 kung meron man additional. Fortunately po kahapon, wala pong naiulat na dagdag na bilang ng kaso ng mga namatay because of this COVID-19. But ang total na po ng mga death cases natin mula sa sakit na ito, cumulative total, ay nasa 2,107 deaths dahil sa sakit na COVID-19 for the Bicol region. So yan lamang po, Sir Marlon. Good morning. Maraming salamat Sir Ken Nuida ng reso ng DOH5. So dumako naman tayo dito sa ating mga kailangan mabigyang linaw. And as far as I'm concerned, naririnig ko kanina kay Sir Edwin and then kay Sir Ken, unang-una yung low risk, So ibig sabihin medyo gumaganda yung sitwasyon. At kay Sir Ken din, ganun din, bumababa. Pero sa mga obserbasyon natin, Sir Ken, ito unang tanong base doon sa mga updates na binigay po ninyo, mukhang kumukunti na lang ang tinetest ngayon. Ano kaya ang rason dahilan po dito sa pagkonti ng mga tinetest? Ito ba ay dahil wala nang masyadong kaso or yung contact tracing? Ano po ang paliwanag ng DOH po dito, Sir Ken? Okay, sir. Magandang katanungan po ito po para po sa lahat na nag-antabay sa atin. So yung question po is, ano daw yung reason behind kung bakit konti yung tinetest ngayon? So kung Okay. titingnan po natin over the last 13 days from February 1 to 13, which is kahapon, ay meron pong a total of 5,098 tests Test. conducted sa Bicol region naman. So of which 1,029 or 20% of those na na-test are positive. So as we are experiencing po a decreasing trend of COVID-19 cases in the past 2 to 3 weeks, talaga naman po makikita natin na kapag few cases ang meron for the last few days or few weeks, ay malamang close contacts din po nila ay Yes, even oo. in numbers. Mhm. However, we just want to stress out that the specimens sent for this period, February 1 to 13, 2022, ay nag-average naman na po ng 392 per day yung mga tests na na-process per day. But rest assured po that the public, or rest assured to the public po, that our LESUs or Local Epidemiology and Surveillance Unit are still doing their active surveillance for COVID-19 and other diseases. So, nagtatrabaho pa din po yung mga bawat isa ng mga miyembro ng Local Epidemiology Surveillance Unit sa field natin. Yes, so yung mga lessons naman ay kasama dyan yung mga sa LGUs, Sir Ken?
Yes, sir. Lahat po ng Oo. mga surveillance officers natin, disease surveillance officers, yung mga focal persons sa disease surveillance are still doing active surveillance activities. And take note, Mhm. kaya nga po naman may nagpa-positive dahil nadidetect pa rin po nila yung individuals na nag-report at nagpa-test. And hinahalo Mhm. po din yung mga possible close contacts nito within the household or if not, sa opisina. Over. Yes, okay. So may certain LGU daw na hindi na nagte-test ng mga asymptomatic close contacts. Kabilang ba ito, Sir Ken, sa bagong guidelines na ipinalabas ng Department of Health? Okay, Meron ba tayong mga cases na ganyan? Mhm. napakaganda rin po ng katanungan po natin, Sir Marlon. Ano po? Mhm. At para po sa pagkakaintindi po ng lahat, meron po kasing pinalabas na guidelines. Ano po? Mhm. Base po ito sa current Omicron situation and updated recommendations ng Philippine COVID-19 Living Recommendations and DOH Technical Advisory Group. Kaya nailabas po yung Mhm. Department Memo 2022-0013 o yung kanyang name ay Updated Guidelines on Quarantine, Isolation, and Testing for Mhm. COVID-19 Response and Case Management for the Omicron Variant. Dated po ito noong January 14, 2022 na Mhm. in-update po yung dating sinusunod natin na PDITR which is yung 2020-0512. Ini-stress Okay. po dito sa policy na po ito na 2020-0013 nakalagay na all asymptomatic close contacts shall not be required testing unless, ito po yung Mhm. ito po yung kabig, unless symptoms will develop and should Okay. immediately isolate regardless of test results. In-encourage Mhm. po dito na kahit asymptomatic ka, but still kailangan mo mag-isolate at sundin yung tamang isolation duration na shorten, Mhm. di ba? And sinabi din po dito sa policy na to, all asymptomatic close contacts shall conduct pa din symptom monitoring for Monitoring. at Mhm. least 14 days. Kahit na po shortened na din yung iyong Mhm. pag-isolate, but still magbibilang ka. I-report mo pa din or record mo pa din at i-monitor mo ang sarili mo kung meron kang symptoms within the next 14 days, Mhm. regardless of the shortened quarantine period. And Mhm. tayong mga natag as close contact na asymptomatic, shall strictly observe pa din po yung tinatawag na minimum public health standards. Katulad po ng physical distancing, hand Mhm. hygiene, cough etiquette, at wearing of face mask among others regardless of vaccination status, lalong-lalo na po kapag tayo ay bumalik na sa trabaho pagkatapos ng shortened quarantine period natin. Mhm. And also, Sir Marlon, ano po, in the same policy, ini-stress din po dito sa DM 2022-0013 na ito that intensive contact tracing and testing of asymptomatic close contacts are not recommended priority Mhm. interventions in areas, take note of this, with large-scale community transmission. Pero naman kung Yun. kaso Mhm. mo ay iisa lang for the day, Mhm. malamang at makakagawa ka pa rin dapat ng contact tracing. Pero kung hundreds na yan, thousands na yan, definitely, susunod ka na dito sa policy na ito. But kapag konti, intensive contact tracing ay pwede mo pang magawa iyan. Hindi ka pa overwhelmed. Mm. Over. So paglilinaw ng ano Sir Ken para baka mayroon tayong pwedeng maidagdag dito, yung ano, yung itong mga asymptomatic ano, ibig sabihin they can do that sa kanilang mga bahay-bahay na lang ano. And in monitoring such, mas maganda pa rin yung maliban sa minimum health protocols ay parang mag-quarantine pa rin sila even among the other members of the household. Ano, Sir Ken? Tama po ba yung ano ko? Ini-stress naman po na dito, Aha. Sir Marlon, na those individuals na asymptomatics or asymptomatic po, Mhm. ay mag-undergo, should immediately isolate regardless of Yes, test okay. result. So, Mm. kahit na din po natapos na niya yung shortened quarantine period niya, he or she shall still monitor for at least 14 days pa yung symptoms Okay. niya. Mhm. Should there be symptoms na mangyari Mhm. within the next 14 days, ay definitely swabbable po iyan. Okay. Kailangan So, niyang yan. mag-report sa kanyang BHERT or sa kanyang nagmo-monitor na Mhm. kasama natin sa disease surveillance
or Mhm. natawagan niya po yung kanyang healthcare provider para makapag-provide din ng recommendations whether anong test ang ipapasunod sa iya. But again, Okay. importante po dito yung self-disclosure na ikaw ba talaga ay symptomatic o Mhm. asymptomatic ka talagang totoo. Ang importante is Okay. the veracity of your report whether you are symptomatic or not. Okay, sige. So another thing, Sir Ken, meron ba tayong data ng recent COVID-19 death at kung yung mga namamatay ba ay COVID-19 vaccinated or not? Do we have data on that? And can we elaborate, Sir Ken po? Okay, pakinggan po natin itong Mhm. response dito kasi Sige baka may po. mga nag-aagam-agam pa na hindi pa nababakunahan as of this Babakunahan. time ay Mhm. mabakunahan kayo. Okay, Yes based po. on Okay. our record po, simula po ng January 1, pagpasok ng taon hanggang February 13 ngayon, 2022, ay meron pong Mhm. 107 Mhm. reported deaths. Okay, of which 84 doon sa 107 are Mhm. unvaccinated. 84 out of the 107 are unvaccinated. Ibig sabihin 78.5% ng mga namatay noong Mhm. January 1 hanggang February 13 are unvaccinated. Whereas yung namatay, no po, na vaccinated Mhm. COVID-19 ay only 23 or accounting to 21.49%. Ano po yung ibig Mhm. sabihin nito? Yes, the vaccine indeed really works to protect us from having progressive COVID-19 into maging severe siya or critical form ng COVID-19. Thereby, nare-reduce niya ng vaccine na Mhm. ito ang risk of dying. So, sana po sa report na ito, ma-encourage po yung mga hindi pa nag-aagam-agam pa sa kasalukuyan na hindi pa nagpapavaccinate na magpa-vaccine na po kayo laban sa COVID-19 because na-prevent niya, na-reduce niya yung risk of dying sa population. Base po ito sa status na meron tayo ng January 1 to February 13 na out of 107, 23 po dyan or 20% ang namatay versus Mhm. yung mga hindi nabakunahan na 84 or 78.5% ang namatay because they were unvaccinated. Okay. So talking about bakuna, eto naman sa pagkakaalam ko ngayong araw magsisimula yung bakunahan para sa mga kids or yung 5 to 11 years old. So anong maaari pong gawin kapag nakaramdam naman ng mga side effects itong ating mga bata matapos mabakunahan? Ano ba yung abiso natin dito, Sir Ken? Okay, same thing din po ito sa mga nangyaring bakunahan sa mga older population o sa atin, 'di ba, Sir Marlon? Mhm. Na kapag pumupunta tayo o pumunta tayo sa vaccination site or vaccination center, yung healthcare workers doon, madami sila, no, ay nag-explain in particular about the vaccine and ine-explain din po na just in case magkaroon ng allergic reaction or yung tinatawag natin na adverse event following immunization, ano-ano yung mga dapat gawin. Okay, makikita po iyan doon din po sa tinatawag na binibigay na tagubilin o yung pamphlet ng vaccination Mhm. where yung instructions po nandoon, nakalagay doon at yung contact numbers kung papaano at sino yung dapat nilang tawagan just in case mag-develop man ng any adverse event following immunization. Kaya maaari po no tawagan natin ng pansin yung mga magulang na magdadala ng kanilang mga anak, 5 to 11 years old na babakunahan, na dalhin ang vaccination card at saka yung tagubilin na yon if ever magpapakonsulta for any AFI related symptom, ipakita po niyo yan sa health facility. Nang sa ganun po, aware ang health facility, the receiving health facility, kung kailan nabakunahan at kung ano yung um, vaccine na naibigay. Okay. Ano pa ang pwede po natin na masabi? Importante po na kung ano man ang lumabas sa katawan o ma-experience ng katawan agad-agad within the next 24 to 48 hours after the vaccination or even a week after na po, ay pwede po kayong tumawag. Tawagan niyo po yung number na yan
na naibigay sa inyo sa vaccination tagubilin or pamphlet para mag-guide po kayo kung saan kayo pwedeng mai-refer or kung sa kanila mismo kayo pupunta for consultation or mai-refer kayo sa isang higher level facility. And as well as Sir Marlon, call to action na natin na yes, as COVID-19 vaccination for pediatric population for ages 5 to 11 years old, magko-commence po siya today sa SM City Legazpi at saka sa Bicol Medical Center, Inaga City, ay ini-stress po dito yung kahalagahan ng pagbabakuna laban sa COVID-19. At napansin na rin po natin, nakita na rin po natin o narinig mula po sa atin kanina yung proteksyon na pwedeng maibigay nito laban sa pagde-develop ng severe COVID-19 at saka yung long-term complications nito na maaagapan. Mamiminimize niya yung possible effects na mag-progress ang simpleng mild to moderate, mag-progress into severe or critical. Lalong-lalo na din po kapag may mga known comorbidities yung isang tao. Kaya sa gagawin sa pagbabakuna na ito for pediatric population, sama-sama po tayo na mithiin na habang nabakunahan na tayo ay muling makakabukas ang mga paaralan sa atin, makakabalik tayo at saka ma-outweigh yung benefit over the symptoms, the possible symptoms na pwedeng maranasan. Ang importante is protected tayo, protected ang buong community laban sa risk of dying mula sa sakit na COVID-19 kapag ito ay nag-progress into severe or critical form. So yun lamang po, Sir Marlon, over. Okay, last question siguro bago sa mensahe ng DOH para naman sa pagdiriwang ng Valentine's Day. Ito muna, no? Excuse So me. yung after event following immunization, meron bang assistance na binibigay ang ating pamahalaan para doon sa naka-experience or naka-encounter nitong AEFI, Sir Ken? Ano ba yung gagawin nila para maka-avail kung mayroon namang tulong? Mhm. Alright, Sir Marlon. So, bali po, for the coverage of financial risk protection, ito po ay provide naman Mhm. po ng PHIC or the PhilHealth, or specifically yung tinatawag na Vaccine Injury Compensation Package as stated or specified in their PhilHealth Circular 2021-0007. Sinasabi po dito sa circular nito that serious cases identified by the PhilHealth and assessed to be vaccine product-related reaction or vaccine quality defect reaction due to COVID-19 vaccines by causality assessment shall be claimable. So lahat po ng mga nai-report na even minor at saka most importantly the serious AFI ay dumadaan po ito sa tinatawag na causality assessment. Lalong-lalo na po etong si serious AFI. So if nag-categorize under these vaccine product related reaction or vaccine quality defect reaction, yan po yung mga pasok doon sa tinatawag na VICP or Vaccine Injury Compensation Package. Mhm. So, kaya kapag nabakunahan po tayo, no, even sa adult population, ay maaari po tayo dapat na encourage natin na mag-report ng mga allergic reaction or AFI kung ano man ito. Nang sa ganon, bukod sa symptoms alleviation, ay makita whether it's really indeed attributable to the vaccine product related reaction or vaccine quality defect reaction kung meron man based on the causality assessment. Mm. Over. Okay, so Sir Ken, siguro maikling mensahe sa pagdiriwang ngayon ng Araw ng Mga Puso and definitely our reminders also para sa COVID-19 prevention. Okay po. All right. We take this opportunity, tamang-tama, Lunes na Lunes at Valentine's Day. Yes. Happy Mhm. Valentine's po ulit sa lahat. And we are celebrating this, kumbaga, momentous occasion kasama ng ating mga mahal sa buhay, yung Valentine's Day. Alam natin mamaya, alam natin na may lalabas, may magdi-date, or may magkita-kita, halubilo together. But again, as a reminder from the Department of Health, we just want to emphasize na do it safely, no?
yung pagkikita-kita ninyo together with your friends, with your partners, nang sa ganun hindi po tayo magkaroon ng hawaan sa sakit na COVID-19 na ito. Mhm. Rest assure po na dapat no implemented pa rin at ginagawa natin mismo yung mga MHPS, Mhm. the minimum public health Standard. standards, Mhm. na nakalagay naman yung mga friendly reminders sa mga pupuntahan yung mga kainan, mga pasyalan. Sundin niyo po yung mga MHPS na yon. Mhm. Kahit na po kayo ay in cloud 9 dahil kasama nyo yung inyong mga mahal sa buhay later, no? And as a reminder din, no, sa lahat, no, importante po na huwag natin hayaan na maging complacent tayo kahit na po bumababa yung sakit na COVID-19 dito sa ating region, at sabi nga kanina ni Sir Edwin ay nasa low risk tayo. Don't be complacent kasi pag binaba you. natin yung mga guards natin o yung ating mga protection sa sarili, hindi natin alam, baka ito naman yung hudyat para tumaas naman ito at mabigla na naman tayong lahat dito sa Bicol. So, keep safe everyone and enjoy the special occasion today for the Valentine's. Okay, maraming salamat Sir Ken Nuida and Sir Edwin Lumbo ng Department of Health CHD5. Maraming salamat muli sa inyong pakikipag-ugnayan para sa ating Bicol COVID-19 updates ulat ngayong araw ng Lunes. Maraming salamat po. So yan po ang nainampok na naman natin. That's Bicol COVID-19 updates ulat ngayong araw ng Lunes, February 14, 2022. Tuloy-tuloy pa rin po ang pagbibigay namin sa inyo ng updates on COVID-19 sa bakunahan. Nagpapatuloy sa ngayon na nagsimula kaninang umaga yung bakunahan para sa ating mga chikiting 5 to 11 years old. Diyan po sa SM. Ano ba yung specific na activity center? Yung sa may food court, malapit ba sa food court? Cinema? Ayun, okay. So malapit po diyan sa SM Cinema, yung ginagawang pagbabakuna para sa mga chikiting. Maraming salamat, Ma'am Claire Halili para sa iyong update naman na nangyayari ngayon diyan sa pagbabakuna sa mga chikiting. Kaya po yung mga malalapit lang dito o kaya may oras o kaya talagang naka-schedule, punta na po doon para sa pagpapabakuna ng ating mga chikiting. Samantala, magbabalik pa po ang ugnayan sa Bicol pakalipas lamang ng ilang paalala. DOHCHD, Servisyo Salud Colon. Ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo. Magaling dulog ko, nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo, matawang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Colon. Ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inanan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig inaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up,
salud Bicolno. Ika ako, kita gabos, magkarapang magkaibang maray na salud. Balanseng pagkaon tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibig magtimbang, dapat kitang magmano magpatisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay,